Yun o, good morning mga master. Sa panikwasong kita ngayon. Kuan lang kita ngayon, loop. Panikwasong loop. Sa palyo kita mapababa. Short glide lang. Tara. Quezon, kilometer 16 road. Fine. Good morning. Kaskas po digdi. Woo! Slow down. Yan. Slow down po kita. Pag nagsabing slow down, slow down. Example po to. Kaya po mag-slow down sa intersection. Ay, sa kurbada pala. Hindi. Malep po kita digin yan. Padre Pio kita. Malep po kita digin. Kaya inuulit ko Ay. Kabat. Sagad na pala. Hindi pala ang sagad. Iyo po niyang kan, parang sentro man kang Panikwason. Yan. Area na ni. Hindi kita maagi. Kundi po nito nag-aaram. Yan. Kung halik ka mong na Carolina, kanan po ako mapadigdi. Hindi ka magdiretso sa GSP. Doon pamalabsay po ito palamag. Yan. Panikwason Elementary School. Diretso lang po ni. Bibisita ang tapong niya ng Padre Pio. Huriming bisita digdi October saka November. Saka December pala. Yakol na nagbago. Tapos, pagkatapos ng Padre Pio, tayo po kita naman po kita mabalik. Malup po kita. Mababa po kita. 10 to 12 way dyan po. Kung di ako nagkakasala. Yan. Halipot mo lang po ni. Kayang-kaya. Kayang-kaya tsaga ako. Yan. Diba? Ang malipot lang. Pero malangit. Ako na po digdi mga resort na tayo sa Kaloy-Haluyan mi. Sa Kaloy-Haluyan mi itong nagpapara balik-balik. Yan. Napapansin mo itong mga bago. Hindi po. Magayon po yan.
Bago to. Digdi po ang dating agisa Secret Walls. Hindi po ako tao magnuhan. Wanan lang. Hindi po kami nagwawalat ng bahay ko sa tindahan na yan. Sir, good morning. Sa mga gapot pong pasay ng Secret Falls, o yan po digdiyo. Kaya ganyan po digdiyo. Mga river trek po yan. Yan. Yan po, Payabu yan, ay Yabu Bridge. Ang luwas po kayan, pili na. Sige kita. Ayun. Baba lang po ito. Alang kaon po niyo. Hiling di kaya ang naga. Matatandaan mo po ni Doing pag maharani na po kamo sa Padre Pio. Yan. DSWD po karo to. Ay. Loy-loy na po hindi na kadakol mga ido. Kadakol po mga ayam. Loy-loy lang, makakabot na po yan. Yan. Pag nailing nindo po yung tindahan na yan. Yan. Yan o. May signage naman pala. Yan po. Pag nailing yung tindahan na yan. Tapos, ayan. DSW. Grabe lang po ang pagbibiyo. Yan. Lubak-lubak pa. Halipot mo lang po ni. Ay! Ano to? Morning. Nag-uran, hindi. Ha? Nag-uran. Dito. Ah, Malabog ng kaso. malabo na talaga. Grabe niya, may parking area na dito. Hindi na niya, pinagpago. May pa. Hello. Padre Pio. Wala pa na establishment. Yung halin lang. Dati. Ayun, bilangon mo ang kawan. Ako may daan. Pard sa iya kang kang dal. Kahali na sila digding tumatawo. Ang 40 years na sindaang nagkikertaker digding. Adi ang gidi po, gina-award na lang sa iya. Salamat po.
Dami na pinagbago. 6 araw kita gusto May mga establishment. Ayan o, good morning. Ayan, gayon o. Ayan. Oo, kaya ako ng tao po dito. Ah. Hindi po kita mababa. Maloob kita mga master. Ayan. Rough road po, digdi. Rough road. Ayan. Kaya dahil digdi ang road bike. Ayan. Mga gravel lang. Saka mountain bike. Oh. Dapat ba pasimintuan naman yan, para at least may connecta na duman si Dalan. Padigdi sa Panikwason, Carolina Panikwason. Dyan po kita ngunyan sa may Jabu. Fully loaded. Kababa po kaya ni. Kababa po ni. Pa Carolina kita. Oh. Hindi po ni kagayon ang kang mountain bike. Kung ibubudol ka man lang. Laban lang. Laban na laban. Mga nagpapanikwasan madalas ay minsan hindi po nag-aakit yan. Araw po tayo ng tsura niya. Lemon po digdi delikado. Sa naga ka man talaga. Nasa naga ka man. Hey! Kulog dun ah! Sa sinagihan ta. Tara kulawan ng gapo. Ayan na po. Simentado na po dyan. Ayan po dyan. Oh. Para hindi na po kita sa Jabu River Camp. Ayan. Kung tutusin nga kung magayon lang ang dalan digdi. Ayan. Pwede na yun. Madali lang po ang set piyo tapos Jabu konektado. Woo! That's a trail. Yeah! Po, sa kaliwa. Hindi po yan masyado napapansin. Kaya sa kaliwa. Diretso po yan. Tapos hindi yung mga kaliwa.
Yan. Yabu River Camp Garden. This way. Ah, shit. What the? Yan sa kaliwa, yung Kawa-Kawa. Kawa-Kawa Yabu. Tapos tignan po kita sa kanan para sa Yabu River Camp. Ooh. Ah. Yun po yung Yabu River Camp. Ayan, maparegister mo sa karigdi. Ah. Hi, good morning, Te. Nahuri ka? Kaya na po. Mayo! Ito si biker now. Nagtag na duman. Biker. May alas 6. Riders, ano yun? Kasi lang sarong grupo. Si Rider. Ah, si Raider. Nasa may Kararigo. Ganyan po. Oh, yan pala. Short ride lang muna kita mo, Master. Medyo kulang-kulang pa sa oras. Dahil pa pwede mag long ride. Yun, makanan kita dyan, Master. Yung pakaliwa. Pakaliwa, pa pili po yan. Karo, yan. Hindi kita makanan kita dito. Yan o, Master.